What's up? Nakadagit. Yun, yo. Mga kadagit, dito ako ngayon sa simbahan. Lumabas na ako ng simbahan kasi tapos na ako magsimba. At katext ko si Gagambino. Mga 10 minutes daw, lalapag na siya dito sa Valenzuela. Galing ng Cavite. Siyempre, shoutout kay Jonathan Gole. Shoutout kay Leon Junior Datibal. Ah, Shoutout kay AJ Di Guzman, Balisi, J Funa Gaming, Leon Junior Datibal, siya rin pala yun. Shoutout sa inyo mga kadagit. Hinihintay natin ngayon si Gagambino sa galing ng Cavite, lalapag ng Valenzuela. Joy Martin Arenas, shoutout. Titignan natin kung ano yung pwede nating itapat sa mga gagamba niya. Pero ang mga gagamba ko lang dito, hindi natin pwedeng ilaban yung salmon. Dahil umitlog yung ating salmon, yung rare salmon. Kung nakita nyo na yung rare salmon ko, umitlog po yun mga kadagit. At dito tayo. Tapos mga kadagit, umitlog yung ating rare salmon, di natin malalaban. Tapos yung OS natin na talaan, kung nakita nyo yun, umitlog din yun. Pero kung meron siyang umitlog, tatapatan natin yun para parehas umitlog. Pero mga panlaban natin kadagit, ang ilalaban natin kadagit, marami tayong panlaban na good size at saka TM size. Yan. Apat na good size saka tatlong TM yung panlalaban natin. Alti Flores, shoutout sa iyo. Siyempre sa lahat, Jonathan, yan, shoutout. Ronda may Jamiladan, ano? Miladan ba yan? Shoutout sa iyo, sir. Yan, shoutout sa inyong lahat mga kadagit. Mark Angelo Marquez, shoutout sa iyo, sir. Itong laban na po ito mga kadagit, isa lang po itong friendly game. Nag-text sa akin si Gagambino, sabi niya collab kami, laban kami, mag-vlog akin ng content. Siyempre, hindi naman ako ganun ka-swapang. Unang upload sa akin, pangalawang upload sa kanya. At pag na-upload ko na yung laban namin ngayong araw na to, kinabukasan yung laban na isa, halimbawa 2 beses kami maglaban, yung laban ngayon i-upload ko, tapos yung pangalawang laban i-upload niya bukas. Pero isang araw lang namin gagawin lahat ng laban na yun mga kadagit. At ito yung masasaksiyan nyo. Patunay na sa suporta sa inyo dahil tayo talaga mahilig sa gagamba. Pasensya na kadagit, nandito lang ako sa likod ng simbahan. Andun ng simbahan namin kadagit. Yan yung may yerong green na yan. Isa akong born naging Christian. Suportahan po natin. Syempre sana minsan mapansin tayo ni Dix, ni Ivan. Yan, si Exotic, napapansin naman tayo niyan, lagi nanonood yan. Shoutout kay Dick Spidey, idol. Shoutout kay Ivan. Shoutout kay Exotic Pilipinas. Shoutout kay Gagamba Pilipinas, napakalalaki ng gagamba niyan. Si Gala Myers, shoutout sa iyo Gala Myers. Shoutout kay Gala Myers, yan. Mga gagambang Taiwan. Shoutout kay ano to? Lining Oats, yan.
Paulima Gomba. Shoutout, sir. Shoutout. Mark Angelo Marquez, yan. Shoutout na natin yan. Mel sa Mares. Sana mga kadagit, mas marumami pa po ang mag-vlog ng patungkol sa gagamba na to. At sana po kadagit, lahat po ng mga vlogger ng gagamba, especially yung mga Pilipinos, suportahan po natin kadagit. Huwag po tayo magsisiraan. Ako, kaya ako nag-vlog dahil sa hilig ko ng gagamba at naging inspirasyon ko si Dix. Alam mo kasi si Dix, yung one time na napanood ko siya, taong 2007 o 2018 yata yon. Hindi ko nakakalimutan. Sabi ko, para akong bumabalik sa pagkabata, nakakawala ng stress. Tapos yung mga, minsan umiinom ako, ganyan, madalas ako umiinom sa mga tropa, tumatambay, naglalaro, nanonood ng mga ibang ano. Nung napanood ko si Dick, sabi ko, nakakawala ng stress. Tapos medyo naiwasan ko yung pag-iinom dahil nanonood ako lagi sa kanya. Tapos hanggang kasama ako si Dix, isa si Dix sa ano yan, iniidolo natin sa paggagamba. Sana makita natin si Dix yung maghahanap siya ng gagamba. Then pagkatapos niya maghanap, paglalabanan niya hinahanap niya, sana one time gawin Dix yun para makita rin natin, tapos makita natin kung gaano kalalaki yung nahuli ni Dix, yung size. One time kanagit na manghuhuli, papasyalan natin yan si Dix, maniwala kayo. Si Ivan, taga Cavite lang yan. Alam ko, taga Cavite lang yan. Kaibigan ni Tom Sawyer, ha? Per, ano yan? Hindi ako si Tom Sawyer. Per Angeles. Angeles, shoutout sir. Pauline Gombal yan. Ronda May Jamilanda. Renzo Go. Shoutout sir. King Rai, shoutout sa'yo. Kung gusto nyong bumili ng ano, ng mga gagamba, may Jensen line, may Cebu line, may Masbate line, merong Tagalog. Tapos yung salmon meron din sila. Kontakin nyo po si Boss Pau at saka si Ma'am Casey. Mag-asawa na po yan na hindi po yan scammer. Napakabuting nagbebenta po ng gagamba niyan, mga kadagit. Maniwala kayo sa akin. Kahit si Gagambino, diyan kumukuha ng gagamba kay Ma'am Casey at saka kay Boss Pau. Kaya halos yung gagamba namin ni Gagambino, isa lang yan. Kumbaga ang mangyayari na lang dito, friendly game, yung tignan namin kung sino yung sa alaga, sa pagkondisyon. Kasi kahit na kondisyon mo yung yung gagamba mo, pag talagang matapang talaga yung nakatapat, wala rin, 'di ba? At saka John Mark Castañeda, shoutout sa iyo sir. God bless sa iyo. Maraming salamat sa iyong panonood at sa pagko-comment lang, suporta. Hindi lang sana ako ang inyong suportahan po natin si Gagambino, suportahan po natin si Dix, si Ivan, si Galamyers, si Exotic Pilipinas, saka si Gagamba Pilipinas, at marami pa lahat na nagba-vlogger, especially mga Pilipino vlogger ng gagamba. Sana mga kadagit, meron tayong tournament. Magkaroon sana tayo ng tournament at syempre lahat sana hindi vlogger ang kasama, hanggang kayo rin. Leon Junior, diba? Ceci Suhikop, shout out. Mel Samares yan, shout out na yan. Kurt 1079 PW, shout out. Catriel Di Mailig, shout out. Mark Leo Malaluan, shout out. Per Angeles, yan.
Joaquin. Joaquin ba to? Kay Anthony, shoutout sa'yo, sir. Anthony Andal. Mark Leo Malaluan, yan, shoutout, sir. Credit Libunan, Alvin Joaquin. Yan. Mark Leo. Biglang Pogi, shoutout. Yan, oh, Biglang Pogi, oh. Jean Navarez. Yon kadagit, yun lang. At nag sa akin si Gagambino, baka malapit na siya. Susunduin ko siya sa may Pure Gold Paso de Blas, Valenzuela City. Ngayon nandito rito po ako sa may Malinta, sa may Valenzuela, nagsimba po ako. Kadagit, sana wag nyo rin kalimutan magsimba. Magsimba po kayo, kadagit. Napaka-importante po ito, yung makatikim ng salita ng Panginoon. Maraming salamat sa inyo. Raymond de Guzman, shoutout. Sexy, yan, shoutout. Joe Martin, yan. Biglang Pogi, shoutout. Glenn Navarez, yan, shoutout sa inyong lahat. Sana, yun nga, sana huwag natin kalimutan magsimba at magpasalamat sa Lord, kay Jesus. Yun lang, friendly game, matalo manalo, walang problema. Ang akin lang, gusto ko rin si Gagambino tulungan. Yun lang, mga kadagit. At bukas duty na ako. Sana maging okay yan lahat. Maraming salamat sa inyo and God bless all. Ano ba to? Sure you want to stop.